Hello, what's up everybody? Another day, another video to make with the boys to Subong. Complete kami Subong. The triples. Kabay pa may shuttle Subong. Para dito tayo lang amon sikad, pasaka. Nice. Shuttle bus kami guys. Right timing. Kunin lang namin. Masakay na lang kami yung shuttle pasaka. Hindi na kami magsikad. Pag pasabot na lang kami padulhog. Yay. Yay. Dula driver ako. May haragali ah. Kaya mano ka pa? Hindi na magduwa-duwa. Karga na. Karga. Uy mo tapaludo. Wala gali. Make sure malakang bike guys. Ay kamahal. Gagihulog ng kwarta mo. Mahulog ang bike. Hi. Tayo mo lang sa loto. Ngayon pa. How are you? Hi. Let's go. Kumpara mo na ng bus guys. Private shuttle kami guys. Tatlo lang kami sa bus oh. Kumpara na yun, kumpara. First run, corridor jumps. Now kami, buti kami mahagi. May tamagi! Eastern within Viage. Eastern Spice, grade 5. Dropping down, Eastern Spice. Drop sa dilaran guys. Steep corner. Dito yung highline.
Stop! Whoa! So, stop. Roll lang ah. Buwan pa. Go bro! Isa guys, ang kontra mo di sa mountain biking, isang pero may gidili, di lang ikisa ang imo mga kawensaron gid. Weakness. Bisan siya ilang ko gamay. Para ka kuha ka man. Hindi siguro mag full gear. Ay, ako, sala. Danlog. Oo, gina. Not every run is perfect. Importante, safe tada. Step down. Ay, woo! Gubat kag mo rin sa ugat ah. Gani. Oh, amo din ako. Amo din. Sako ni ano? Engagement ko. Amo ginaya. Ako lang iyang rimso. Gatagsak sa ano, sa ugat after sa skinny. Gamo niyo ang riblo. Magana kasi kada yon. Ang engagement. Hindi sa tukpa ko lang. Medyo tayo lang nito, pila 34 lang engagement to. Ito guys, we're down to the last two gaps. Again. Okay, round 2. Round 2. Mababok man ba? Lak.
Oh. Oh, yun na ikaw? Sabi ko, mapundo. Mati ako pundo. Hindi naman ta? Maiden ah. Lure, ha? Pinduan niyo bro ba? Lure koridor? Yang lure koridor ya, coba. Tinggaan. Start ako bro. Ha? Start ako bro. Start si Japon. Ya. Ha? Start Japon ah. Lower corridor. Grade 4. Uy! Sakit ba? Bunggo ako nakamot sa ano? Sa puno. Kalokohan. Tritso lang wa. Manong lang ko bro. Wah. Tritso na lang kami wa. Para view. Loh, pakit. Sakit ya. Oh, hipit mo ko ito ginaw. Itong roots nga may galabaw mo na oh. Gas-gasan kami ako. Oh, hipit. Bunggo sa kahoy. Pakit ganing panit. Ako gina sa may kahoy mo na ako. May kahoy sa dalo. Diretso ko to gani si Manong Bunggo sa ako no. Ulag untat ya. Hindi ko na maliko. Rats dan. Yeah, diretso ta. Suba. Ano mo gusto lang double pound? Double down naman taliwahat. Lalo patulog ko yun. Dito bro, ang ano lang, personal line. First. Second to the last lang. Walang sa wala ito buhaton. Wala. Sunod ka lang sa moon speed. Okay.
to guys ang amo niya afternoon ride. Ginawa danay. Hod, anong taginhawa sa adrenaline kay 3 PM. Sugat na ako kayo Dre. May klase. Buhi na. Ngayon pahuway 5 PM. Sugat naman kay Tats. Duty. Muling life sa New Zealand guys. Chill lang ah. Wala ka dali.